myself, what a wonderful world. Hello guys, this is Mrs. Mapalad. Ayan, so kung bago ka lang sa channel ko, please click subscribe para updated ka lagi sa aking mga videos. Ayan. So, ngayon ang gagawin natin ay magluluto tayo ng pagkain, syempre. Ayan. So ngayon guys, nagluluto ako ngayon ng ginataang gabi. So yun yung pananghalian ko natin ngayon. At ipapakita ko ngayon ang mga pinahingi sa amin. Bale, yung gabi guys ay yun yung binigay nila sa amin. Binigay ni Ate Heidi. Ayan, shout out kay Ate Heidi Pagaduan. Ayan. At nagbigay rin po si Auntie Bibing ng saging. Ayan, ito oh. Ito guys, yung mga bigay sa amin. So, ang kagandahan dito sa probinsya namin guys, dito sa Aglipay Quirino ay mga libre lang na ulam at saka mga pagkain. Ayan. Kahit wala kang pananim binibigyan. Ito nga pala ibigay ni Auntie Bibing Pagaduan. Ayan. Itong saging. Gagawin natin turon mamaya. Tapos ito naman yung mais binigay ni tatay. Ayan. Maraming salamat sa mga nagbibigay. At sa At ito rin guys, maraming mga pakwan sa ref. Ayan, halos pakwan na yung laman ng ref ko. At ito oh. Ito, ayan, pakwan. Kakainin namin mamaya pagkatapos kumain. Ayan, tapos magbumukbang ng pakwan. Ang lamig. Kasing lamig ng pagmamahal mo. Joke. Ito naman guys, yung niluluto kong gabi na ginataan. Ayan. So, kakain na kami. Yan, luto na. Yan na guys, i-chop na natin yung pakwan. Panghimagas natin. Let's eat! Kain na po tayo. Kain na tayo guys. Ayan, kakain na po tayo. Mag-ulam tayo ng gabi. Tapos, gabi lang. Ayan. Tapos, ayan. Pag sa Ilocano naman guys, pag sa Ilocano naman, ang tawag sa kakain na, manganin. Manganin. Mga tayon. Kakain na tayo. Ayan. Dito lang kami kumain sa anak ko. Pamilya sama. Ayan na guys, magluluto na tayo ng turon. Ayan, ito na, nagpapainit na ako ng mantika. Ayan na guys, yan na yung ginagawa kong turon. Ay, ano ba yan? Nakapumutik ng mantika. Yan yung gagawin ko, turon. Bali, lalagyan ko siya ng cheese squeeze. Ayan, tapos asukal. Ayan na yung 4 na nabalot ko. Mag-i-start na ako magluto.
Tabi ko na lang dito. Merienda lang naman ito. Merienda namin. Ayan, tapos na ako magluto guys ng turon. Ito na. Ayan. Ayan. Tapos ito na yung pakwan natin. Ayan. Merienda na tayo guys. Ito na guys, tikman na natin. Ang turon ko. So guys, oh, magkape tayo. Ayan, kahit mainit ang panahon. Ganito guys, ang karamihan na mga Ilocana, mahilig magkape. Kahit hapon na. Ayan. Ayan. Ito yung sauce pala guys ng turon natin. Hindi naman nailagay ni Lindel lahat. Hindi naman nilagay ni Ate Lindel. Dito pa naman agad nilagay. Nakuha naman si Ate Lindel. Ito guys, tikman natin yung turon. Ang sarap. Lasang-lasa talaga yung fish niya. Fish meal. Sarap. Sa amin na mga Ilocana guys, maraming mahilig magluto. Mahilig din kumain. Kagaya ko. Ayan, no? Ito rin. Tingnan ko ito. Pakwan. Nakakabusog guys. Ayan. Sino ba sa inyo ang mahilig din magkape kagaya ko? Ayan. Kape tayo guys. Ayan. So, hanggang sa muli na lang guys. At paki-like and share na rin po ang ating video. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na. Ayan. Ito na po. Hanggang sa muli. Bye-bye!